Good morning, Manay. Good morning, John.
Good morning. Romulags vlog. Hatining, good morning. Kapars, good morning. Welcome po atin. Pag ganito kasi naka-vertical, pwede tayo mag-pin. Kaso nga lang, mahina lang ang ano niya, ang ads. Pag naka-horizontal naman, yun, hindi naman tayo makapag-pin ng mga link. Malaki naman ang ano nila, yung ads. Junjun, good morning, Jan.
Thank you po Ate Ling. Pahinga na po kayo. Anong oras na? Madaling araw na dyan, Tining. One AM. Bye po, bye po Ate Ling. Bye. Salamat po sa pagtambay.
John Lee Wang Channel. Thank you po sa paharan dyan. At patamsak. Thank you po, John Lee. YouTube channel.
John Lebuang ngayon po, ano na rin, nagsukli na rin po si Ate Egypt. Binalikan ka na po.
Thank you po, thank you. Pamix Vlog. Thank you po. Uy, Bicol. Ay, meron na aga po. Bicol din pala po kayo. Maray na aga din po. Saan po kayo sa Bicol? Kami po sa ano, sa Pasakaw, Camarines Sur. Pasakaw po. Nalabak. Ay, thank you po. Maraming salamat po sa pagdaan. Eh, dito po ano pa, hindi ko pa masyado sila ano, kilala. Bago pa lang naman po kasi ako nag-YouTube. Dos. Dito lang po kasi ako sa bahay. Hindi ako masyado naglalabas. Ay, sa Balugo po. Po. Sa ano po kami? Del Norte. So, naririnig ko na rin po sila, sina ano, Eros Vlog, si Ara. Kasi yung pumasok din ako doon sa ano, sa ano, Kauragon, Kauragon. No, mga kilala din nila. Dito po kami sa pagliko nyo papuntang Balogo, sa may terminal. Ayan, dyan po ang ano, ang Del Norte. Kami po ang dadaanan sa may Del Norte bago papasok ng papuntang Balogo.
Oo nga po, sinabi na po yun sa akin ni Kaoragon na ano sila Balogo. Bira naman po kasi ako ano, pupunta dyan. Opo, dyan sa ano, sa may terminal. Yung ano dito, so yung may mga malalaking bahay na ano, ah, dyan po kami. Malapit lang po kami dyan sa may terminal. Opo, dati, ano, marami sila dito, mga, ano, mga pasaka vlogger. Dati may grupo sila dito, mga pasaka vlogger. Pag dadaan kasi dito si ano, si Japper Sniper noon, yung sila ang nagsasalubong. Kaya lang yata nagano na. Hindi, ewan ko kung nandiyan pa naman yata sila. Thank you. Thank you sa pagdaan at pagtamsak. Thank you, maraming salamat. Roman, mga vlog. Thank you. Ano, kabayan. Thank you. Maraming salamat sa pagdaan. Ay, kapag ikaw pala yan.
Thank you, Kapars. Ah, sayang yung panalo mo ah. Na ano ka, nabunot ka sana. Tagal mong mag present. Pag, pag ano kasi, pag huli ka na, refresh mo lang yung cellphone. Minsan labas ka, tapos balik ka na lang para update yung ano nila. Kasi yung nabunot ka, iba yung ano mo, yung comment mo, hindi present. Kung present, pasok sana yun. Eh, siguro, nahuli yung ano mo, nahuli yung cellphone mo sa ano nila. Oo, sayang din naman yan. Inalat niya ako kahapon, wala man lang, hindi man lang ako nabunot eh. Pero nabunot ako dyan, nanalo ako ng 700 banana. Yung giga sa tapos yung kung palipad, hindi naman ako nabunot, hindi napili. Kaya Jupa, thank you. Oh. 11 months na, magwa 1 year na. Mukhang maganda-ganda 1 year ng Team Love. Ba,
Ate Susana, good morning po. Good morning. Good morning po dyan, Ate Susana. Thank you po, thank you. Diyan po pala kayo sa Kuwait. Ah, so ingat-ingat po dyan, ingat. Oo, dyan sa inyo, ano pa lang. Madaling araw pa lang dyan. 2 a.m. Hindi ka pa po natutulog, Ate Susana. Thank you po, thank you, Ate Susana.